Isigaw mo ng malakas! Okay. Ngayon, alam mo na, November 2. Ang tanong ko, bukas, November 3, papasok ka ba? Papasok ka, hindi? Nakalive. Shout out sa mga kabisyo natin out there na nakalive hanggang Friday at hanggang Sunday. Nakabakasyon. Oy, grabe naman yan. Alam nyo ba kung anong pwedeng itawag sa ganon? Yung taong laging nagli-leave, laging pinapayagan ng boss nila na makapag-leave, tapos parang hindi na uubusan ng leave. Alam niyo kung anong tawag doon? Ka-believe. Uy, tumawa kayo. Ang ganda ng joke ko na yun. Ano ka ba? Ang tawag doon ay ka-believe. Nakakaloka. Pero yung mga tawag naman sa taong hindi nakakapag-leave, alam niyo kung ano? Eddie, leave her alone. Sorry, hindi po nakaabot yung joke doon. Anyway, kabisyo, sana masaya ka ngayon at sana nadalaw mo na yung mga mahal mo sa buhay na namayapa sa kanilang mga puntod. At kung hindi man, dahil nagtatrabaho ka ngayon, naway nakapagtirik ka ng kandila. Or kung hindi ka nakapagtirik ng kandila, di sana, nakapagtirik ka ng mga mata. Charot! Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. Tsua, kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocketera. And today, Thursday, syempre, narito pa rin tayo sa isang kapanapanabik nakakapagpatayo ng balahibo na special na episode ng DJ Rocky Secret File. Kaya naman, eto na po, ibibigay ko na ang patikan ng DJ Rocky's Secret File, the Halloween Special. Wala po kayong ulo. Magpalit po kayo at ibaon nyo sa lupa lahat ng suot ninyo. Anong gagawin mo kapag merong nagsabi sa'yo na wala ka raw ulo? May nagsabi na ba sa'yo nun? Wala ka raw ulo kasi you're a girl. Oh, ibang ulo pala yun. Charot! Uy, pero iba yung dating kapag sinabihan ka ng wala kang ulo. Or pag ikaw mismo ang nakakita na yung isang taong gumagalaw ay walang ulo. Meron silang sinasabi tungkol dyan na kapag nakita mo raw yung isang tao nga na walang ulo, kailangan pagpalitin mo siya ng kanyang damit. At dapat sunugin ang damit na suot-suot niya dahil ikamamatay niya kung sakali. May ganun. I'm not so sure though kung totoo to, pero anyway, abangan nyo na lang yan sa aking pagbabalik dahil kapanapanabik ang ibibigay nating special na episode. Up next is DJ Rocky's Secret File, the Halloween Special. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.